house, sumayaw ng aking jingle, na hindi talaga naubos kahit hanggang sa dulo ng kampanya. So nagpapasalamat tayo sa kanila. Itong nakaraang 6 na taon talagang naging very fulfilling. I think makikita naman sa aming track record na marami kaming nagawa para sa bayan. Wala kaming kinahihiya sa mga batas na naipasa namin, sa mga desisyon na ginawa namin dito. Lahat ng yan ginawa namin para sa tao, para sa bayan. So I think itong 6 na taon, hindi naman masasabi na sinayang ko lang yung oras ng taong bayan nung binoto nila ako noong 2013. So ngayon na ang ating destiny ay maiba at hindi magpatuloy dito, I guess mahalaga na right now just to take a step back, spend more time with your kids, and try to determine how you can help the country in other ways. So, maraming ibang paraan para tumulong sa ating bayan. At naniniwala ako na kung talagang nandyan naman yung kagustuhan mong tumulong, hindi ka kaya naman kailangang nasa pwesto.